music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. Wow! I feel good. I knew that I would. Alam niyo ba mga kabisyo na ang kilalang Operation Tulong ng DZRH ay talaga namang le-level up na. Yes. Matagal na silang leveled up. Le-level up palalo. Correct. Kilala ko ng maraming Pinoy ang Operation Tulong. Correct. Diba yung ginagawa po ng DZRH. At ngayon, syempre, nasa mga provincial areas na rin sila. Tama. Diba yung mga Love Radio stations, merong Operation Tulong. Correct. At ang Love Radio Manila, meron ding Operation Tulong. Sa true lalo, walang halong eklobo. Baka yung hinihintay mong tulong. Yes. Baka sa amin na po talaga ito manggaling. Yan. Malay mo, talaga diba? Patirahin ka ni Nicole sa bahay nila. Ay, malay mo, kailangan ng tulong. si Chuper din, malay mo, bigay niya kotse niya. Diba? Fully paid na. So wala nang utang, 'di ba? Malay lang natin grabe, 'yun. Grabe namimigay ng grabe kumukup-kup ka bigla ng tao, no? Ayoko na nito, fully paid na, 'di ba? Pabigay ko na. Tsaka magulat kami pagpunta namin sa bahay niyo, ang daming tao. Daming kinukup lahat. Uy, may mga taong gano'n Oo, di ba mga pilantropo? Oo, may mga gano'n talagang mga kinukup-kup nila at napakagagaling po ng gano'n. Yes. Well, hindi po namin kaya yung gano'n. Diba? Kasi kami hindi pa namin kaya, pero malay natin sa pag mayamang-mayaman na kami. Mayaman na pagdating ng panahon, di ba? Kasi pag ngayon namin kayo kinup-kup, pwede naman tayong kumain pero hangin po yung kakainin natin. Mga anak. Gusto niyo ba yun? Puro kabag kayo. Correct. Kain na tayo ng kanin na. Isipin mo na lang, di ba? Yung kanin na, yung hangin na yan, kanin niya, di ba? Kaya hindi pa tayo handa. Ang handa tayo, partner, yung sa darating na Saturday, sa 11/11, yes. Hindi lang basta sale sa paborito po ninyong mga online selling platforms, kundi meron po tayong pa-medical mission. Dental mission. May pa-optical mission. Uy. At ang misyon ng mga DJs ng Love Radio ay magpaligaya sa mga taong nandun. Kami po ay magpapagames. Magkikita-kita po tayo. Again, that's on November 11, 2023. Itong Saturday na po ito sa San Andres Sports Complex. Yun, magkita-kita po tayo. Alas 8, nandyan na tayo, di ba? 8 a.m. po mga kabisyo, nandyan na po kami. Ayan. So pwede tayong magkita-kita doon at sana marami ang maabutan ng tulong. Yes, yun naman yung pinakamahalaga sa lahat, maabutan po namin kayo ng tulong. Correct. Alam nyo, realization namin to, di ba, as you age, di ba? So we get older, dapat talaga gagawa ka na mabuti sa kapwa. Alam mo kung bakit? At ito na yun. Alam mo kung bakit? Bakit? Kapag ka tumatanda ka kasi papalapit ka na, di ba? So gusto natin, sa totoo lang, magdagdag ng ligtas points sa langit. Sa bagay, buti na lang talaga na abutan natin ito, buti no? In our lifetime, no? Correct, di ba? Paano kung na-launch, so tegi ka na. Correct. So kailangan mabuhay tayo hanggang ma-launch ito at hanggang tumagal ng maraming buwan at taon. Tama. Yan. Para marami tayong ligtas points sa langit. Sa True Lalu. Again, yan po ang ating Love Radio Operation Tulong. Kami naman po ay exit na. Tutulungan kayo maging maligaya with our tips and tricks and advice. Susunod na Tara Kape with Robin Shena and Conyo Bicolano. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghihintay sa taong di ka kayang mahalin ay katumbas din ang paghihintay na tumamis ang asin.